我们在这儿是不是就可以了？我们在用完等一下，我要换一个脸。Dito. Tapos kasi na nagpicturang ano yung machine gun. Ay, oo, Ang ganda. Ang ganda, te. ¿De qué me ito? Ala, de Colosolero. Ano daw namin? Hi vlogs, welcome to my guys. O, tara na, let's go. Yung ano, yung parang what? Yung parang carrot. Ganda yun. Parang doon niya sa taas. Mahaba-habang lakaran pa. Ay, nagsasakyan ah. Maas! Ay, punta tayo doon. Punta tayo doon. Oo! Entrance pa lang yan mo. Entrance tayo. Tapos ka exercise. Kaya pinaghandaan ko to. Ay, sino gusto magpapapa? Sabi ko. Mali ka. Uy, asan sinasabi ko? Okay. Eh, Galing doon ba? Ako bibidyohan. say hi. Oh, hala, umakyat kayo at dito lang ako. Surrender siya. Hoy, hindi ka aakyat. Hoy, dito pa. Mama. Iba yung tour guide natin sa pihitan. Gusto ko daw ka dito. Walang picture-picture. Ay, yung tour guide hindi ng pinicture. Wala yan naman. Kasi ang view. Ang view kasi. Walang unggoy dyan eh. Talaga? Picturean kita na. Tingnan mo kung maganda akong kumakaan. Hinigal ako. Ay, ang ganda. Yung ka, dyan ka. Taas ka, Ben. Pinakataas pa. Tapos bumaba ka. Dali lang. Tingnan natin na hindi ka papaya.
Ayaw na nila? Bibite, tigay sa mga Nang nagluwar negeri anak paling desa ini anak makanya ayun tak kamera Focus sa muli. upang desa Ibig pinanlan ketika sekirawai orang kan Doon tayo. Ayun, ayun. Ano? Walang may ano? Doon tayo. Ano? Let's go. Kala ko Jollibee.